Construction naman po ng slope protection project sa Barangay Diaz Bautista, Pangasinan nagpapatuloy. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Patuloy ang konstruksyon ng slope protection project sa Barangay Diaz sa bayan ng Bautista bilang bahagi ng mga naprobahang proyekto ng Sangguniang Bayan para sa taong 2025. Layunin ng proyekto na maiwasan ang pagguho ng lupa at mabawasan ang pinsala kapag tumataas ang level ng tubig, lalo na tuwing tag-ulan upang matiyak ang mas ligtas na pagdaan ng mga motorista at residente. Sa kabila ng mga hamon dulot ng matinding pag-ulan at pagtaas ng tubig sa lugar, nagpahayag ng pag-asang lokal na pamahalaan na may susuling din naman ang planong konstruksyon ng tulay sa nasabing barangay upang magkaroon ng mas matibay na daanan sa lugar. Samantala, hanggang ngayong 12 ng Pebrero ang ipinatutupad na pansamantalang pagsasara ng kalsada kaugnay ng proyekto. Pinapayuhan pa rin ang mga motorista na gumamit ng alternatibong ruta habang isinasagawa ang nasabing konstruksyon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.